Ito na. Tapos na sa inspection. Release na agad, pagkabayad. Malapit na ba mag-expire ang restro ng iyong sasakyan? Ngunit hindi mo pa alam ang proseso ng pag-re-renew ng Certificate of Registration sa LTO. Press, nasa tamang channel ka dahil sa video na to ay pag-uusapan natin ang mga proseso kung magkano ang magagastos mo sa pag-re-renew ng Certificate of Registration ng iyong sasakyan. So, meron lamang po akong mga rekomendasyon, tips para po maging smooth ang ating pagpa-process, pag-re-renew ng ating Certificate of Registration bago kayo pumunta doon sa LTO mismo. Before going to LTO, dapat kailangan mong i-check ang iyong sasakyan. Make sure na everything are working properly. So, yung headlight natin, high beam, low beam, and yung horn, signal lights, including hazard lights, brake and tail lights, wiper and washers, early warning device, tsaka yung tires natin dapat hindi expired. Next natin na i-prepare is yung ating ORCR. Dapat meron kang nandyan sa'yo at meron kang kopya. And make sure na photocopy mo na to. Advisable, tig dalawang kopya. Dalawang kopya ng ORCR para hindi ka mawala ng kopya nun. Okay? Dahil kinukuha nila yung kopya para dun sa pag-process natin. At yung final tip ko ay make sure that you have money for the payment. Alright. Para sa akin, yun yung pinaka-importante na bagay bago ka pupunta dun sa LTO para sureball yung ating pag-renew. Walang sablay. Okay? Hindi babagsak yung ating sasakyan sa inspection. Alright. Kung due na rin yan sa PMS, so ipa-PMS nyo muna bago kayo pumunta ng LTO. Change oil kung kailangan ng i-change oil. Okay? Alright. Ito mga ngayon ako sa LTO. Dito ako sa LTO. So, mag-renew. Ngayon nandito ako ngayon sa kuha ng insurance. For private car, 1,068 ang insurance. Motorcycle naman, saka tricycle, 580 ang bayad. So, after dito, punta na tayo sa inspection. Tapos. Yan, ito na yung may 8 hours. Ulit mo siya tabi kinay. Apo, apo. Yan, insurance. Dito na ako sa inspection. Ay, authentication sir. Apa? Ako na po yung ORC kasi may xerox ka pa niyan. Apo. Siyempre sa amin yung xerox kung wala. Meron ka pa? Yeah. Pag-check po sir, bigay mo ganito ha. Ito yung babalik ka sa'yo lahat. Apo, apo. Kailangan maraming ang xerox ng ORCR. So kanina nagpa-xerox ako bago pumunta ako dito sa LTO. Tig-dalawang kopya. So yan. Yeah. I-authenticate pa. Tapos matapos niyan mag-inspection na. Check lahat. Headlight. Mga signal light. Tapos yung early warning device mo dapat meron ka. Here. Dito drive through na lang, so doon ako park. Ayan. Wala pang lumalapit. So ayan, chine-check na tayo. Okay po, salamat. So tapos na tayo inspection. And punta tayo dyan sa cashier 1. Yan, nabigay ko na yung ano ko, yung ORCR doon sa cashier 1, nagbabayad tayo.
Ito na. Tapos na sa inspection. Punta na tayo dito sa drive-thru. Ayan, dito na ako sa drive-thru. Ito na yung last step. Magbabayad pa dito. Ibigay na yung papel. Next window na. Magkano pa? Ito na yung certificate of registration. So yun guys, na-release na agad pagkabayad. Tapos na. Mabilis lang dito mag-renew sa LTO Sorsogon. Then nga sa may drive-thru tayo. At dito na po magtatapos ang ating video for today, and I hope nakatulong po ito sa inyo sa pagpa-process ng inyong certificate of registration ng inyong mga sasakyan. And kung hindi ka pa naka-subscribe, baka naman subscribe naman dyan. Thank you very much. Bye-bye.